Palakpakan po natin na malakas ang ating malang Panginoon. Pumalakpak po kayo na malakas sa ating malang Panginoon. Pagpalain po tayong lubos sa ating Diyos na buhay. Maminamahal, kahapon, medyo munta kaming Sulano. Sulano, Region 2. May kinuha kaming sasakyan. Dahil dumadaing na yung ating mga kapatiran sa Umingan. Minsan yung iba hindi nasusundo. Dalawa po yung nagsusundo. Yung kay Brother Rodolfo Corpus, yung L300 na pula, at yung puti na van na Light Ace, kay Engineer o Brother June Marquez, kulang pa rin. Kaya bumili ako ng isang sasakyan, dinala namin, grabe by faith. Dahil nung dumating kami, inayos pa lang. Nakaalis, in short, doon, mag alas 7 na. Alas 6 yata, nakaalis. Yung dadaanan ni Santa Fe, grabing tirik niyan, hanggang pababa. 13 hectares paakyat, 13 hectares, 13 kilometers paakyat, 13 kilometers pababa. Grabe, ang haba. Kawawa yung driver natin, beloved Elder Brother, Brother Dolpo Corpus. Ang himala, mahina ang preno, walang tail light. Pero kahabagan ng malang Panginoon, alas 9 ng gabi, nakarating kami sa pastoral natin diyan sa dako ng Umingan. Purihin ang ating malang Panginoon. Kaya nakauwi kami, ating beloved Elder Brother June Amaro, dahil siya na yung kinukuha kong mag-drive, medyo mahina talagang mata ko sa gabi, dahil sa aking bagong pagawa na puro sakit sa ulo. Yung, yung trooper, nakarating kami dito alas 11 na, mag-alas 12. Kaya namamalat ako maminamahal dahil yung hangin at yung aircon at kung ano-ano, grabe talaga. Pero sakripisyo, dahil kapag nagsasakripisyo tayo, andyan yung pagpapala. Palakpakan natin malang Panginoon. Iniling ko po tayo lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos dahil natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved Elder, Brother Alvin Reyes. Pumalakpak ng malakas sa ating malamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating po pinakamamalaking Jesus. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Israel Almeda, maraming pong salamat malapenoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkala mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapenoon sa paglangis mo, sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan, sa pagkilos mo, malapenoon sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, malapenoon sa pagbibigay namin kasampung bahagi tandog, na patuloy mo kaming tinuturuan, maging matapat, makasunod sa iyong banal na kalooban, malapenoon. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga oras o malapenoon, hallelujah, na hindi po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami patawarin, linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapenoon, hallelujah, wala po akong magagawa, ikaw po maglagay ng mga salita na aking bibigkasin, sa iyo lamang ako umaasa. Buksan mo pong pangunaw, kaisipan ng mga tagapakinig, gawin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapalang iyong abang lingkod o malapenoon. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Israel Almeda. Lahat ng mga hadlang, hallelujah, mga demons of hindrance cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.
At hindi pong pinapabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng ating pong mga beloved elders na ating kapiling, beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, ating pong beloved Sister Ate Vine Sir, mga minamahal, amen, praise the Lord. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po'y mag-aaral, mga minamahal. Kindly po sa ating mga beloved Bible reader, praise the Lord, ating pong basahin, aklat ng Roma 11:22, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 11, ang talata po ay 22, ganito po sinasabi, masdan mo nga ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa mga nahulog, dadapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo kung mamalagi ka sa kanyang kabutihan. Sa ibang paraan ay ikaw man ay puputulin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan, goodness and severity of God, mga minamahal. Amen. Inasabi ng ating nabasa, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos kung mamamalagi tayo, mga minamahal. Amen. Subalit, ang kabagsikan, sabi ang severity, kung ating titignan sa ang ibang kaulugan ng severity ay strictness, mga minamahal. Ibig sabihin, stricto ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? Siya'y napakabuti. Walang makapagpaliwanag kung gaano kabuti. Walang no one can measure, mga minamahal. No one can describe, mga minamahal. Amen? Ang kabutihan ng pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit sa kabila ng kabutihan ng ating dakilang Diyos, nariyan yung pagiging stricto, mahigpit ng ating pong pinakamamahal na Pengsus, lalong-lalo na sa pagsunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po ay nakaranas ng kabutihan ng ating dakilang Diyos. Lahat tayo naririto, mga minamahal, amen? Maging doon sa mga hindi nakadalo, nakaranas, amen? Hanggang sa mga oras na ito, dumaranas pa rin ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? Yung ating pong mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Pengsus, lahat ng ating mga suliranin, nilutas ng ating dakilang Diyos, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? At higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? At sinasabi po, mga minamahal, aklat ng 1:15, ako na po magbabasa, kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Kung nais nating manatili sa atin ang pag-ibig ng malapinoon, maliwanag sa ating binasa, mga minamahal. Amen? Sumunod po tayo sa utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Upang tayo po ay manatili sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Yung ating pong mga tinatangkilik sa mga oras na ito, yung ating mga pisikal na mga katawan, yung ating kagalingan ng ating mga karamdaman, bonus lamang po yan, mga minamahal. Amen? Ang pinakamahalaga sa lahat, yung ating pong kaligtasan na ibinigay ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Hindi lahat binigyan ng pagkakataon. Amen? Sabi nga ng ating napag-aralan, ilang tao, ilang bilyon, 8 billion ang tao sa buong mundo. Subalit isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Dito po mahigpit ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? Ang ating dakilang Diyos, pagdating sa kabutihan, wala tayong masasabi. Bakit, mga minamahal? Anytime tayo tumawag sa mahal na Panginoon, nariyan ang katugunan ng ating dakilang Diyos. Amen? Mahal na Panginoon, pagalingin mo aking karamdaman. Mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng trabaho. Mahal na Panginoon, amen? Palaguin mo aking negosyo. Mahal na Panginoon, iligtas mo yung aking negosyo sa kalugihan, mga minamahal. Mahal na Panginoon, ingatan mo ako.
Amen. Nariyan lagi ang katugunan ng ating dakilang Diyos. Subalit sabi ng mahal na Panginoon, kung gusto nating mamalagi tayo sa bagay na ito, mga minamahal, sundin natin ang utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Pagdating sa kautusan, mahigpit ang ating dakilang Diyos. Narito yung kanyang severity, pagiging stricto, mga minamahal. Amen. Yung kabagsikan, mga minamahal, hindi mabagsik ang malapay noon. Amen. Kung mabagsik ang malapay noon, sa oras na tayo magkasala, parurusahan agad tayo ng mahal na Pinoon. Subalit hindi ganun, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Sabi nga ng banal na kasulatan. Amen. Kapag tuwing tayo nagkakulang, nagkakamali, nagkakasala, nariyan palagi yung pangunawa ng ating dakilang Diyos. Nariyan palagi yung kanyang paalala sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Pagdating sa kautusan, kaya nga ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang sabi ng Mateo 5:17, huwag ninyong isipin, ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ito'y ganapin. Ang ating dakilang Diyos, nang siya'y nagkatawang tao, mga minamahal, amen, wala siyang sinira isa man sa kanyang kautusan, mga minamahal, amen, sapagkat sinasabi, mahal na Panginoon, amen, ay mahigpit sa kanyang utusan. At alam ito ni Satanas, mga minamahal. Amen? Alam ito, sapagkat nakasama niya dati ang mahal na Pinoy. Sa dati lingkod ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Nung si Satanas nagkasala, anong ginawa ng mahal na Pinoon? Siya'y pinarusahan agad ng ating dakilang Diyos. Kaya alam ni Satanas, mga minamahal, mahigpit ang ating dakilang Diyos sa kanyang kautusan. Sabi nga, obedience is better than sacrifice. Mga minamahal, amen. Kaya nga, mga minamahal, tayo sumunod sa utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Unang Pedro 5:8, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Dito tayo papainan. Gagawa ng patibong ang kaaway, mga minamahal, amen. Sapagkat sabi nga galit na malapit na ang kanyang panahon, mga minamahal. Naghahanap siya ng makakasama na ibulid doon sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Kaya sabi po ng banal na kasulatan, ang diablo ay tuso. Amen. Ipapaisip sa isip ng Kristiyano, mga minamahal, yung mga kasalanan, ipapaisip na parang normal lang yan, mga minamahal. Ganong katuso ang kaaway, mga minamahal. Amen. Si Adan at si Eva, mga minamahal. Amen. Anong sabi ni Satanas kay Eva, mga minamahal? Lilinlang niya, mga minamahal, si Eva. Ang sabi ng mahal na Pinoon, sa puno ng punong kahoy, sa halamanan kayo makakakain, maliban na lamang doon sa puno, amen, ng pagkaalam sa mabuti at masama. Huwag niyong hihipuin, huwag niyong kakainin, sapagkat kayo'y mamamatay. Anong sabi ni Satanas, mga minamahal? Hindi totoo yan. Pag kinain mo yan, magiging para kang Diyos. Amen? Patibong ng kaaway, mga minamahal. Amen? Magiging kang parang Diyos. Malalaman mo ang mabuti at masama. Amen? Dinamay pa niya si Adan. Kumuha si Eva, kinain, binigyan din sa Adan, mga minamahal. Kahit gaano man kamahal ng malapinoon kanyang nilikha, mahal na malapinoon. Amen? Ang kanyang nilikha, tayo yun, mga minamahal. Si Adan at si Eva. Subalit, sabi nga po, mahigpit sa utos ang mahal na Panginoon. Si Adan at si Eva, mga minamahal, alam niyo po yung mga hayop, lahat na nilikha ng mahal na Panginoon, dinadala kay Adan, upang si Adan bigyan ng pangalan lahat ng nilikha ng mahal na Panginoon. Amen. Mga ibon sa impapawid, gaano yung karami, mga hayop na gumagapang, mga hayop na lumalakad, mga minamahal, may mga apat ang paa, yung mga isda sa dagat, mga minamahal, si Adan lahat nagbigay ng pangalan niyan, mga minamahal. Amen. Ganyan kamahal ng ating dakilang Diyos ang kanyang nilalang. Subalit sabi nga po, gaano man kamahal ng ating dakilang Diyos, tayong mga nilalang, mga minamahal, kapag hindi tayo sumunod sa utos ng mahal na Panginoon.
meron tayong kahihinatnan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat ang utos ng malapinon kailanman hindi mababali. Ang Diyos ay hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Dito pa nga lamang sa lupa, mga minamahal, si Haring Dario, kung ating babasahin, mga minamahal, Daniel 6:15, ako na pong magbabasa, si Dario, mga minamahal, mahal niya si Daniel. Kahit mayroong mga naiinggit kay Daniel, mga minamahal. Kahit yung mga naiinggit kay Daniel, ginawa nila ng butas upang magkasala si Daniel. At siya'y maparusahan, mga minamahal. At huli na nang malaman ng hari, mga minamahal, na ito pala ay patibong kay Daniel, mga minamahal. Amen? At sinabi nga po, mga minamahal, ng itong mga nainggit, malahari, si Daniel sumasamba. Di ba gumawa ka ng batas, mahal na hari, na walang dapat tumawag sa ibang Diyos maliban sa iyo? Sabi ng mga nainggit kay Daniel, mga minamahal. Walang nagawa si Haring Dario, mga minamahal. Dito po mababasa natin, mga minamahal, gusto man iligtas ni Haring Dario si Daniel. Subalit sabi nga po ng mga nainggit, sabi nga po dito, nang magkagoy nagpisa ng mga lalaki ito sa hari at nagsabi sa hari, talahtasin mo o hari na isang kautusan ng mga taga-Media at ng mga taga-Persya na walang pasya o palatuntunan man na pinagtitibay na hari na mababago. Walang mababago sa utos ng hari, mga minamahal. Walang mababali. Kahit walang nagawa si Haring Dario, kundi itapon si Daniel, mga minamahal. Subalit si Daniel kasama ang mahal na Panginoon. Ililigtas siya sa mga bunganga ng leon, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ganon din tayo, mga minamahal. Amen? Kung tayo susunod sa utos ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit tayo pagbawalan ng ating pong mga ka-work, mga minamahal, ng ating mga boss sa ating mga work, mga minamahal. Kahit pagbawalan man tayo ng ating mga magulang, mga minamahal. Amen? Kung kailan tayo sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon. Amen? Kung tayo nasa mga critical na kalagayan, mga minamahal. Amen? Doon kumikilos ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Dahil sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kumikilos ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Papaisip ng kaaway, okay lang, maliit ka. Okay lang yan. Maliit ka sa gawain. Amen. Okay lang, matulog ka sa gawain. Okay lang yan. Papaisip yan ng demonyo, mga minamahal. Amen. Ang demonyo, tayo nakikipagbaka sa isipan, mga minamahal. Amen. Tayo nakikipagbaka sa isipan, mga minamahal. Ang demonyo, tuso, sabi nga po, okay lang, maliit ka. Magpalit ka ng magpalit. Hanggang sa susunod, a-absent ka na. Lagi ka nang late. Amen. Okay lang. Mag-short ka sa bahay. Hindi naman nila nakikita. Okay lang, huwag kang magtapat. Wala naman nakakikita. Pero ang Diyos, kitang-kita tayo. Walang tinatago. Lahat ay hayag sa paningin ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Sabi nga po, mangagbantay, mangagpuyat ang bawat isa sa atin. Mga minamahal. Akala po ba natin yung ating pagiging late, kayo na po ang humusga, mga minamahal. Amen? Tayo nang humusga, mga minamahal. Pagdating sa pag-aaral, sa school, mga minamahal, bakit hindi natin maatim na tayo malate? Bakit tayo natatakot, mga minamahal? Amen? Bakit tayo natatakot palabasin kung tayo ay late, mga minamahal? Sa ating mga trabaho, hindi tayo maka-absent. Bakit tayo hindi maka-absent? Takot tayo. Mabawasan ang sahod natin. Maalis tayo sa trabaho. Bakit? Sa mahal na Panginoon na nagbigay sa iyo ng buhay, nagbigay sa atin ng kagalingan, nagpala sa atin, mga minamahal, okay lang na malate tayo, mga minamahal. Tama po ba yun, mga minamahal? Kayo po ang humusga. Ito ba ay patas sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Patas po ba ito? Tanungin po natin sarili natin, mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng aking hiniling, yung ibinigay. Lagi mo akong napapasaya, mahal na Panginoon. Tinanong na ba natin yung ating sarili? Tinanong ba natin ang ating dakilang Diyos, mahal na Panginoon? Napapasaya ba kita? Mahal na Panginoon, napapangiti ba kita, mahal na Panginoon? Sa ginagawa ko ba, mahal na Panginoon, lulugod ka ba sa akin? Natanong na ba natin yan sa ating mga sarili, mga minamahal? Lahat ng ating hinihiling, binibigay ng mahal na Panginoon.
Amen. Subalit, yung hinihiling ng malapay noon, yung pagdalo, hindi natin maibigay, mga minamahal. Yung pagiging maaga sa gawain ng malapay noon, napakalaga ng pagiging maaga. Bakit po, mga minamahal? Sinasabi ng banal na kasulatan, tayo'y magsilapit sa mahal na pero ng may awitan. Ibig sabihin, mga minamahal, tayo dumadalo sa gawain ng malapit, ang priority natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Subalit, paano malulugod ang ating dakilang Diyos? Paano natin mararamdaman agad ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos? Kung tayo darating late na tayo, mga minamahal, hindi na natin mapapurihan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Para tayo nagmamalaki, mga minamahal, na pagtaas lang natin, di baling malate ako, pagtaas ko lang ng kamay, ramdam ko na matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Nagmamalaki tayo, mga minamahal. Amen. Kaya nga, pagdating sa overnight, mga minamahal, sinisikap natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hindi natin maramdaman. Hirap na hirap tayo. Bakit wala po tayong sacrifice? Hindi tayo makadalo ng maaga sa gawain ng malapitan. Hindi tayo makapagpuri ng maayos sa mahal na Panginoon. Amen. Pagdating ng patutuo, tulog tayo, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, may isang nanaginip na kapatiran natin, mga minamahal. Nanaginip siya. Choir sa mga minamahal. Nakatulog siya sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung mga natutulog, mga minamahal, na iwan sa rapture. Maraming naiwan, mga minamahal. Yung mga natutulog. At yung mga hindi nagsisikap damhin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, naiwan sila sa rapture. Maging yung ating kapatid, naiwan sapagkat natulog siya, mga minamahal. Ang tulog gawa ng mahal na Panginoon. Amen? Subalit may oras ng pagtulog at may lugar kung saan dapat tayo matulog, mga minamahal. Amen. Dito po tayo sumasamba, tinitipon ng mahal na Panginoon upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa espiritu at katotohanan. Wala po tayong ibang gagawin dito, mga minamahal, kundi magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, yung pagdalo natin, mga minamahal, huwag po natin itong baliwalain, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, Hebreo 10:25, huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Alam niyo po ba noon, mga minamahal, panahon ni Moises, sa aklat ng bilang, ako na lamang po magbabasa, mga minamahal, bilang 15:32, mga minamahal, narito po, mga minamahal, amen? At samantalang ang mga anak ni Israel ay nangasa ilang ay nakasumpong sila ng isang lalaki na namumulot ng kahoy sa araw ng Sabat. Yung araw ng Sabat, ito po yung araw ng pagsamba sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Subalit ang propeta ng Diyos, yung isang araw hindi natin kaya, mga minamahal. Kaya hinati yan. Ginawang Miyerkules, Biyernes at Linggo ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga po, kung may nagsabi, dapat bang magtrabaho sa araw ng Sabat? Hindi po pwedeng magtrabaho kung hindi tayo makakadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Pwede tayong magtrabaho sa mga araw na walang gawain ang mahal na Panginoon. Amen. Kaya dito na nga po papasok yung mga, sabi nga po, makontento tayo kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang buhay ng tao ay hindi nabubuhay, amen, sa kasaganaan ng tinatangkilik niya, mga minamahal. Yung buhay natin, hindi sa bagay dito sa mundo. Ang buhay natin sa mahal na Panginoon. Amen. Kung ang buhay natin sa mahal na Panginoon, kaya ang priority dapat natin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung priority natin ang ating dakilang Diyos, maaga tayo sa pagdalo, sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi tayo umaabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Sa huling panahon, sa huling yugto ng ating buhay, sino ba ang maaasahan natin, mga minamahal? Kukunin na ang iyong buhay. Tatawagan mo ba yung boss mo sa trabaho? Boss, kukunin na aking buhay, iligtas mo ako. Boss, kukunin na aking buhay, dugdukan mo pa ang aking buhay. May magagawa ba yung boss natin? May magagawa ba yung pera natin, mga minamahal? May magagawa ba yung mga pinag-aralan natin? Pwede tayong magnegosyo, pwede tayong magtrabaho, pwede tayong mag-aral. Subalit wag naman puro negosyo, wag puro negosyo, puro trabaho, puro na lang pag-aaral, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi nga po, hindi nila maibibigay ang kaligtasan
na ating pong inaasam-asam sa piling ng ating dakilang Diyos, kundi ang ating pong pinakamamahal na pensos lamang ang makapagbibigay ng kaligtasan sa bawat isa. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensos. Anong ginawa sa namumulot ng kahoy na ito? Ikinulong ito, mga minamahal. Ikinulong ang taong ito, mga minamahal. At hinintay nila ang hatol ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng ating pong pinakamamahal na pensos? Amen? As the Lord commanded Moses, sabi po dito sa Numbers 15:36, at inilabas siya ng buong kapisanan sa kapamento at kanilang binato siya hanggang sa mamatay ng mga bato, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moses. Oh, mga minamahal, grabe ang malapit pagdating sa utos. Siya'y mahigpit, mga minamahal. Bakit hindi nangyayari sa atin ito, mga minamahal? Na hindi tayo nakakadalo, hindi tayo agad pinarurusan ng ating dakilang Diyos sapagkat mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, sa gana sa kabagan, banayad sa pagkagalit, hindi agad iginagawad ang parusa. Anong sinasabi ng banal na kasulatan? Pinapaalalahanan ang kanyang mga anak. Dahil mahal na mahal tayo, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Dito inggit na inggit si Satanas, mga minamahal. Si Satanas minsan lang magkasala, hindi na pinatawad ng mahal na Panginoon. Tayo, ilang beses tayo nagkulang sa mahal na Panginoon. Subalit na rin pa rin ang kapatawaran ng ating dakilang Diyos. Sa oras na tayo magpakumbaba sa kanyang banal na harapan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensos. Subalit masakit isipin, marami sa atin umaabuso sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Inaabuso natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Nagmamalaki tayo sa harapan ng ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit isipin natin, mga minamahal. Baka isipin natin, di bali na, sa susunod naman, alam ko. Huwag isipin, mga minamahal, na once you are saved, you are saved. Mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan na may takot at panginginig. Mga minamahal, amen. Work out your own salvation with fear and trembling. Bakit, mga minamahal? Kahit gaano tayo kamahal ng malapit noon, mga minamahal, kung hindi tayo sumusunod sa kanyang banal na kalooban, masakit sa mahal na Panginoon. Sabi nga ng mahal na Panginoon, nalulungkot siya sa kamatayan na masama, hindi siya nalulugot, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensos. Baka sabihin ng iba, noon yun. Hindi po. Sabi ng Hebreo 13:8, mga minamahal, si Yesu Kristo ay siya rin kahapon at ngayon, oo, at magpakailaman. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Hindi nagbabago ang mahal na Panginoon. Mas lalo siyang punong-puno ng pag-ibig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kahit sabi po, wag po nating abusuhin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa anumang paraan, tayo man ay puputuli ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung puno ng igos, mga minamahal. Amen? Diyos ang tumawag sa atin, hindi tao, mga minamahal. Amen? Diyos ang tao. Diyos naglagay sa atin dito, mga minamahal. Ginamit lang ang ating pong mga beloved pastoral worker. Ginamit ang ating pong tagapangasiwa, beloved ordained preacher, ating pong beloved Ate Vice, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, kung ang katawagan natin bilang mga awit, instrumentalists, help to the church, beloved elders in the church, huwag mong iiwanan yan. Huwag nating iiwanan. Bakit, mga minamahal? Si Satanas, iniwanan niya ang tungkulin niya. Ibig sabihin, rebelde. Amen. Kahit kung iiwanan natin ang ating tungkulin, ibig sabihin sa paningin ng Diyos, rebelde tayo sa harapan ng malapinoon. Kahit dumadalo tayo, kung hiniwanan natin, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, puputulin tayo, mga minamahal. Iniwanan natin yung unang pag-ibig natin sa ating pong pinakamamahal na pensos. Amen? Maliwanag po ito, mga minamahal. Sabi nga ng kaaway, bumaba ka, okay lang yan. Hindi po okay, mga minamahal. Amen? Hindi po okay, mga minamahal. Amen? Kailangan maabutan tayo ng ating dakilang Diyos na patuloy na ginagampanan yung tungkulin na iniatang sa atin ng dakilang Diyos. Kung instrumentalist tayo hanggang sa bawian tayo ng buhay, hanggang sa kunin ng mahal na Panginoon ang ating buhay, instrumentalist ka dyan, instrumentalist ka pa rin, mga minamahal, sapagkat instrumentalist tayo dito sa lupa, pagdating sa langit, instrumentalist ka pa rin doon. Mga minamahal, palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensos. Mga awit dito sa lupa, pagdating sa langit,
mga awit din, mga minamahal. Manunugtog mga awit. Sapagkat wala tayong ibang gagawin, manunugtog mga awit doon po, mga minamahal, sa langit, mga minamahal. Amen? Namumroblema tayo sa pagkain. Huwag mamroblema, mga minamahal. Amen? Kung tayo namumroblema, ibig sabihin wala tayong tiwala sa mahal na Panginoon. Magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung wala tayong makain, magpasting tayo, mga minamahal. Katulad ng abang lingkod, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Yung mga minamahal. Hindi ko plinano, mga minamahal. Talagang mahal na Panginoon nag-udyok sa akin, mga minamahal. Hindi po pala alam ng ibang lingkod, marami na po akong karamdaman. Meron po pala akong cyst dito sa likod ng aking ulo, mga minamahal. At yung aking pilay dito sa likod, mga minamahal. Yung aking kidney. At meron din po akong prostate cancer, mga minamahal. Pagdating ng 3 days, mga minamahal, fasting, yung aking cyst pinagaling ng mahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Pagdating ng ikalimang araw, yung aking pilay naman sa likod pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagdating ng ikapito, siya, mga minamahal, yung aking kidney, yung aking prostate, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dapat po nating maunawaan ito, mga minamahal. Kapag tayo nagkukulang, nandiyan ang paalala ng mahal na Panginoon. Amen? Nandiyan ang paalala, mga ating dakilang Diyos. Unang paalala, salihan, nakuha, mga minamahal. Ikalawang paalala, mga minamahal, pahirapan na, mga minamahal. Kung hindi na makuha salihan, ibig sabihin, mga minamahal, pag sinabihan na tayo magpasting, kakapatid, ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, magpasting na po tayo, mga minamahal. Amen? Magpasting na po tayo kung nais nating gumaling sa ating mga karamdaman. Kagaya ng iyong abang lingkod, mga minamahal, naranasan ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't mga minamahal, amen? Mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, yung parusa, mga minamahal, amen? Ang mahal na Panginoon ang magagawad. Subalit, hindi parusa yan, chastisement, pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Tayo tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Your faithless friend. Don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Yes, I should pray, But what can I say? Oh, it hurts to know the 100 times I've caused you pain. Though forgiveness sounds so empty when I never change, yet you say and say I love you still, forgiving me time and time again. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Just couldn't see, even long before I knew you, you were loving me. sometimes I cry. You must cry too when you see those broken promises I made to you. I keep saying that I trust you,
though I seldom do. Yet you say and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. It's your stubborn love that never lets go of me. Nangangambis sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inaasam. Ay lagi ko na inaasam. Ay lagi ko na inaasam. Mga minamahal, sinasabing ang pag-ibig ng Malapino ay stubborn. Bakit mga minamahal? Ilang ulit tayong nadarapa, tayo nalalamig sa paglilingkod, mga minamahal. Subalit, bakit ang ating dakilang Diyos paulit-ulit nagpapaalala sa atin, mga minamahal? Paulit-ulit, mga minamahal, tayo sinasabihan na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Paulit-ulit tayong pinalalakas, ibinabalik sa gawain ng Malapino. Ganyan ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Ganyan magmahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang Diyos hindi nagtatanim ng galit, mga minamahal. Galit siya sa kasalanan, subalit hindi siya galit doon sa gumagawa ng kasalanan, mga minamahal. Sa mga oras na ito, magpakumbaba tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Habang tayo may buhay, mga minamahal, magpakumbaba tayo, maglingkod tayo sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ibigay natin yung ating buhay sa ating dakilang Diyos. Sa ating pong mga minamahal na mga kababayan, mahal na mahal kayo ng ating dakilang Diyos. Tanggapin niyo ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, singtingkad man na matingkad na pula ang ating mga kasalanan, papuputiin parang niebe. Ibig sabihin, gaano man kalaki ang ating kasalanan, gabundok man ito, singlawak man ang Pacific Ocean, sa oras na tayo magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, dalawang kamay, tatanggapin tayo ng ating dakilang Diyos. Tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay. Itaas niyo po ang inyong kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking pong sasambitin. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw dito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga pagkukulang, aking mga kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Kabagan mo po ko at patawarin sa lahat ng aking mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang Diyos, Ari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Malapay noon, hallelujah. Narito po ang mga kaluluwa na yung pinalapit sa iyong banal na paanan.
Tanggapin mo po sila malapinoon. Hallelujah. Isulat mo pong kanilang pangalan dyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay malapinoon. Iligtas mo po sila sa sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po silang kayo magbabalik sa pangkalatang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. O nagil mo pagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Sama-sama po kami dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Sa aming nagawang kalikuan, pagsalangsang sa banal na kalooban sa mga oras, di po namin nababantian ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugumaw sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang pangangailangan ng bawat isa sa amin malapinoon. Kagalingan ng karamdaman, kalutasan ng mga problema, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Malapinoon, trabaho, negosyo, ipagkalo mo po sa bawat isa na walang trabaho, malapinoon. Hallelujah. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong mga minamahal, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Panlalabo ng mata, hallelujah. Panlulupaypay, panlalamig, hallelujah. Demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble, gallbladder, liver cancer, cast out! In the mighty name of Jesus, demonyo ng panlalamig, cast out! In the mighty name of Jesus! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po muna tumayo. Atin po muna ipalakpak yung ating mga kamay sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ating pong binibigyan mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ating malapay noon. God bless sa ating pinagpalang mga ating mga beloved elder, Brother Alvin Reyes. Salamat sa ating malapay noon, mga minamahal, sa kanyang salita na ating pong napakinggan sa hapong ito. At tayo po'y muling inaralan ng ating malapay noon at sa pamagitan ng kanyang salita, mga minamahal, ay talagang tayo po ay ginagabayan ng ating malapay noon. Huwag lamang tayo mawalay sa kanyang mga minamahal. Ang pinawataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobleng paggalang pagbati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time prophet, our loving God. At lagi pa natin inaalala mo, turong isang aral ating pong minimal ginagalang assistant pastor, Dina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating minimal na manggagawa sa dakong ito, sa ating minimal na elders, sa inyo man po datihan man, isang palang hapon po, at siyempre sa mga bisita, kung mayroon man kayo po, ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Mere Crusade. Amen. At tayo mga minamahal ay patuloy sa ating pong regular announcement. Mga minamahal, huwag pong kalimutan, napakahalaga ang pagdalo sa gawain Malapinoon. 3 times a week po, dinaraos ang gawain Malapinoon dito po sa Mamarlao, Baybay, Along Paraming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Friday, ang overnight prayer. Itong darating na Friday, mag-isara po alas 9 ng gabi. Matatapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mga minamahal every Sunday, nag-isara po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. At ang midweek service every Wednesday, tulad kanina, nag-isara po tayo alauna ng hapon at matapos na rin po ng alas 5 ng hapon. Ito tandong best na gawin malapay noon ay napakalaga na ating pong daluhan sapagkat sa pamamagitan ng pakinig salita ng malapay noon, pag-usapan natin ang kanyang kabutihan, awitan, papurihan sa mamimalihan, ang kaparaanan upang tayo po, mamimahal, ay lumago sa ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa ating malapay noon. Kaya dumalo po, mamimahal, at huwag kalimutan, mamimahal, na
hayop po tayo mga minamahal, mag-follow up upang yung ating mamahal sa buhay, makasama na rin natin sila sa paglingkod sa mga Panginoon. I-share natin yung ating napakinggan dito, ang kabutihan ng mga patuto mga minamahal upang sila rin po maging yung ating mga katrabaho, kaibigan, kakilala, maging yung ating mga kapwa mga minamahal ay ligtas ng mala Panginoon. Amen? Mag-follow up din tayo mga minamahal sa ating mga kabatiran na bihina rin natin sila nakasama at kahit bang gawain, nasa tahanan lang sila, ay napakalaga mga minamahal na atin po silang mai-remind sa kanilang unang ini ng pag-ibig sa mga Panginoon at napakalaga na sila po yung muli nating makasama sa paglilingkod sa mga Panginoon sa kanyang napakalapit na pagbalik po mga minamahal. Huwag natin kalimutan suportahan din yung Bible study every Tuesday mga minamahal sa Barangay Tibag po mga minamahal from 2 p.m. mga minamahal until 5 p.m. po mga minamahal. Every Tuesday po yan yung Bible study po mga minamahal sa Barangay Tibag. Sa ating pag-uwi mga minamahal, idan nyo po yung 5 piso, 10 piso, ihulog sa maliit na box po dyan sa inyong likod sa Beloved Sister Information upang patuloy natin mga minamahal na mai-air po mga minamahal ang gawain mga through TV program mga minamahal, masuportahan. Marami pong mga kaluluwang ligtas mga Pinoon pinapagaling kapag sila ay nakapanunood na gawin mga Pinoon through TV program mga minamahal at sila po mga minamahal nagkakaroon ng katugunan sa kanilang dalangin mga minamahal. Kaya ihulog nyo po any amount mga minamahal na nais nyo po mga minamahal ihulog dyan po sa box po sa ating po Beloved Sister Information. Idaan nyo lamang po mga minamahal. Sa mga may magkakatanungan at nais malinawan, may gumugulo sa inyong isipan sa ating paglingkod nito sa mga Panginoon, huwag niyo pong hayaan niya na hindi mabigyan ng linaw sa ating mga beloved sisters. Lumapit lamang kayo sa ating beloved Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran. Atin ang pong beloved brothers dito po sa luhuran. Ating pong beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglingkuran po mga minamahal. Amen? At gayon din po mga minamahal, may lay hands po after ng ating pong closing prayer mga minamahal. Bago kayo lumapit dito, huwag kalimutan, manalangin na po dyan sa inyong kinaupuan mga minamahal upang patuloy na riyan ang kahabagan ng Panginoon, tugunin ang ating mga dalangin po mga minamahal. Lahat muna nang pinagpala mga minamahal sa mga kapitong pagpupuri sa mga Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa mga Panginoon. Kung wala na po, amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po darako na po sa ating po parapos na panalangin. Narito po ating po beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong closing prayer. Amen.